もう。 Me to know it's for me, and I can't begin to comprehend just why you've chosen me. But I spend a thousand lifetimes giving things, giving you. Magandang hapon po sa aming mga taga-subaybay. Ngayong hapon po ay magpapatuloy po ang ating serye ayon sa kasulatan gabay sa kasul kalusugan. So ngayong hapon po ay pansamantala ay didiscuss po kami na sangayon po sa Pathfinder Medic Response Unit. So syempre kasama po natin ngayon as my partner si Brother Fernando Baisa Camacho Jr. upang tayo po ay matulungan na magdiscuss po ng mga mahalagang aralin kung paano po natin ituturing ang mga pangangailangan kung may mga emergency po tayong madadatan sa ating kapaligiran. So ngayong hapon po, before po tayo mag-formally start, ay sama-sama po muna tayong manalangin. Ama naming banal na sumasalangit ka sa hapong ito, Panginoon, sa pagpapatuloy po na aming programa, nawa ang Holy Spirit ang patuloy na igabay sa amin upang sa ganon ay mga sasabihin ay maging kasangayon lamang po sa inyong banal na kalooban. Pagpalain din po, Panginoon, ay mga taga-subaybay, sampu na kanila mga mahal sa buhay at nawa ay matutunan ay magamit po namin sa pagpapalago ng aming pananampalataya at lalong-lalo na po sa pagliligtas po ng buhay ng aming mga mahal sa buhay at mga taong nakapaligid po sa amin amin. Patawarin kami, Panginoon, kung saan po kami na sumpungan, nagkulang at nagkasala. Tulong po aming hiling at nalangin, alang-alang na lahat, sa pangalan ni Jesus, aming tagapagdigtas. Amen. Ayan, so good afternoon po sa inyong lahat. So napakaganda po na ating topic ngayong hapon. Ang i-discuss po natin ay mga legal concerns about po sa so ano po ba ang mga gagawin na ating mga first aiders? Ano po bang ating mga karapatan? Ano po ang dapat nating iwasan at ano ang dapat nating gawin sa pagbibigay ng mga pauna at madaling luna. So ngayong pong hapon kasama ko rin po muli si Brother Fernando Bicamacho pang-ipagpatuloy po ito. So ngayong hapon po ay identify natin ang bilang isang pathfinder. Ang mahalaga po ay tayo po ay nagre-response na meron tayong we should provide care without compensation and remain within the scope of practice. Ibig sabihin po niyan sa ay mga taga-subaybay, kapag po tayo ay nagbibigay ng tulong, hindi pala tayo, Brother Fernan, umaasa ng kapalit, ng bayad, o anumang mga pangpadulas. Kasi mm. po ang ating Panginoon, katulad din po ng ating great healer na si Jesus Christ, na siya ay nagsakripisyo ng kanyang buhay upang tayo ay iligtas, na wala rin po siyang hinihinging kapalit. Actually, uh, Brother Fernan, ano, sa mm. pagliligtas nga ng Panginoon, meron pa tayong reward. Di ba? Mm. Once na tayo naniwala sa kanya, magkakaroon patay tayo ng everlasting life. Ngayon, bina mga Pathfinder First Aiders, tayo po ay nagpapalaganap ng ating pong pagliligtas, hindi lang po sa ating pananampalataya. taya, po, doon din sa mga kalusugan o sa mga emergency na dapat tayo ay naandoon. Kasi ang ating purpose ay madugtungan pa, Brother Fernando ang kanilang buhay para kung sakaling hindi pa po sila tumatanggap sa ating Panginoong Hesus, ay may chance pa silang makasama natin doon sa langit na bayan. Di ba ang sarap, Brother Fernando, ano, yung mga nailigtas mo? doon sa mga nasa bingit ng kamatayan, ay makakasama mo pa doon sa langit na bayan. So ikaw, Brother friend, ano naman ang pwede mo maidagdag dyan? Oo, yung tinutukoy natin, kapatid na ye, na pagbibigay ng isang mataas na estado ng pangangalaga sa pamamagitan po ng pagpa aid na walang compensation na hinihingi ay tumutukoy po mga kapatid ha, sa pagbibigay po natin ng agarang paunang lunas. Ano baka isipin niyo, bakit kayo may hospital eh may bayad? <laughs> ang nililinaw natin dito, yung sinasabi natin dito ay tukul po sa pagbibigay ng uh, agarang paunang lunas na nasa ilalim po ng Pathfinder Medic Response Unit. Ano ho? na ito po, programang ito, mga kaibigan, mga kapatid, ay isang program na binuo sa ilalim po ng mga subjects ng Pathfindering uh, ng Seventh-day Adventist. Kaya sa na sa mga nagnanais na kayo ay maging kabahagi o makasama sa uh, tao dito, sa mga rescuer, ano po, pwede po niyo kaming kontakin? Pwede po niyo kontakin ang uh, kapatid na Ye. Tayo naman ay paglilingkuran at uh, maging katuwang tayo sa sinasabi nga ng kapatid na Ye na kung paano ating Panginoong Kristo ay maging matulungi sa kapwa, nagliligtas ng buhay, ay tayo ganun din. Hindi lamang tayo sa spiritual kapatid na Ye, kundi maging sa physical na pagliligtas ng buhay. Ano po? Yun po ay uh, patuloy natin sini uh, pinapaso. Kaya nga itong ayon sa kasulatan, ano, mapapansin ninyo, meron niyang ayon sa kasulatan, gabay sa katotohanan, which is yun yung biblical na mga usapin. usaping pang pananampalataya. At uh, ayon sa kasulatan, gabay sa kalusugan. Ayun, tungkol naman sa pangkalusugan. Ano po? At kasama po ang uh, Pathfinding Medical Response Unit, dito po sa usaping pangkalusugan. At kung titingnan po ninyo, yung apong aming itinatago uh, itinataguyo dito, uh, yan po ay tumatalakay sa mga standard first aid, basic rescue, and health advocate, kapatid ay yes. yun Okay, thank you, Brother Fernan So medyo palalawigin po natin yung meaning na yan. Ano? Nakalagay po sa ating slide, samahan niyo po kaming limi-limiin. Sabi daw po dito, ang isang Pathfinder First Aider dapat ay should provide care without compensation and remain within the scope of practice. Pag sinabi po natin remain within the scope of practice, kung ano lang po yung natutunan natin at yung talagang expert natin, yun lang po ang dapat nating gampanan. Mm. Huwag po tayong mag-go beyond mm. sa mga bagay na hindi naman atin na pag-aralan mm. or hindi naman tayo expert kasi yes. po tayo ay nagliligtas ng buhay mm. Kaya dito, Brother Fernan, hindi pwede yung mga bida-bida. Oh. <laughs> Ibig sabihin yung mang, hindi, narinig ko yan eh. Di ba? Oh. Natsisimis yan sa O kaya, hindi napanood ko sa TV, pero wala kayong proper experience, mm. kayo po ay naglalagay sa bingit ng kamatay na inyo pong nire-rescue. Oh. Kaya mahalaga, sa ating pagliligtas ng buhay, kailangan ay dun lang tayo kung saan tayo naging eksperto. Huwag mm. tayong mag-go beyond, kasi yeah. po maari po tayo magkamali. Mm. At alalahanin po natin, ang buhay po ang ating pinapahabat inililigtas mm. at alam natin na ang buhay ay napakahalaga po sa kamay ng ating Panginoon. Ang mm. bawat na kanyang nilalang ay isang napakahalagang kalulawa. Kaya tayo po ganun din. So dapat tayo maging maingat sa pagbibigay po natin ng ating uh, pauna or agarang mga panlunas. Mm. Kaya dapat tayo ay nakafocus po sa hindi tayo hingi ng anumang kapalit. Kasi minsan po, minsan na jojo ko nga yung asawa ko no may nailigtas daw siya, biniro ko binigyan ka ba ng cash mga gabi? hindi kasi tayo po ay ay hindi nang ng kapalit. Alam niyo po, ang kapalit niyan, doon na sa langit na bayan, mm. di ba, brother Fernando? Ang sarap pakinggan na doon sa langit, pag makikita mo yung sinagip, uy, brother, ik, alam mo ba, napakaganda ng ginawa mo sa akin na naandong pa tayo sa lupa, ikaw ay isa naging daan upang ako'y makahanap ng katotohanan. Di ba, amen, brother mm, Fernando? Amen. No? Sa mundo kasing ito, sister yes. Ye, kada kibot, ano eh, bayad eh. <laughs> tam kada kibot, bayad. Magtutulong ka lang, bayad ano? Eh, kung misa nawawala na yung diwa ng uh, missionary work. oh, uh, atin pong misyon. Uh, mission. So, pwede naman tayo magbigay na pauna lunas ng walang hinihinging uh, kapalit. kapalit. At uh, gusto ko bigyan ng example sister ye yung uh, remains within the scope of practice. Uh, practice. Ano ho? Marami kasing mga tao makakapatid kapag sila ay naging first aider na, eh akala mo marunong na rin mag-opera eh. <laughs> Doktor na rin. <laughs> 'Di ba? Oh, natutong mag first aid. Akala mo maru mo, bihasa na sa gamot, nagbibigay na rin ng uh, reseta. <laughs> nagbibigay na rin ng uh, ng gamot, oh. Ito pang mga bagay dito mga kaibigan, Baka, hindi brady, na po natin inject tusaklaw. Nag-inject na rin, nag-inject. Ah, oh, nag-inject na rin ano? So, ibigay natin ito sa talagang mas nararapat, mga kaibigan, mga kapatid, ano? At uh, kung mag-aaral nga po kayo ng uh, uh, pagiging first aider, pwede nyo itong makuha. Kasi may mga ano kami rito, may, may one day kami dito na lecture. mayroon kami nga uh, three days lecture, two days, four days. Depende sa inyo pong uh, pangailangan. Mayroon pa kami rito ng uh, one week uh, training. Ano po? Para maging uh, isang uh, katuwang sa pagiging uh, first aider, no? At hindi tayo dapat maging ano pa ano ba 'yun? Kipagkompetensya. Yan. Doon sa masigit na nakakaalam sa atin, halimbawa, mga nurses. O kaya doktor. Doktor. Matanda natin, tayo po ay uh, mas limitado ang kaalaman kaysa po doon sa mga nakapag-aral. Tayo... Nag nag-aral sila. Oo, apat na taon, apat, sampung apat. taon. Tayo, Oo. ilang buwan lamang. Oo, kaya Uh, sabi nga dito, no? Manatili lang tayo doon sa limitasyon natin bilang mga first aider. Huwag nang lalagpas pa. Kasi pag lumagpas pa, ay baka mapahamak ang atin pong tutulungan. No? Uh, Kung first aider ka, ba sasaklawin mo rin pati pag opera ah, Hindi po pwede yun. Ano? Kaya dapat tinatap natin yung mga uh, talagang nasa field ng uh, medisina, Sister Ye. Okay, thank you Brother Fernan. No? So, bago tayo magpatuloy, babati muna tayo ng ating pong mga nasa live viewers. So, ayan si Sister Sha, Sister Rutobia. So, magandang hapon po sa inyo. At magpapatuloy po tayo. Ngayon po, i-discuss po natin ano po kaya yung mga ethics. Pag sinabi nating ethics, ito yung mga dapat nating gawin or let's say mga uh, moral standard na kailangan nating i-observe as a good Adventist First Aider. So, nakafocus lang po tayo sa mga Adventist na kung saan ay, alam naman natin ang pagsasalba ng buhay, isa naman talagang purpose ng Panginoon mm -hmm. sa pagpunta niya po dito sa Sanlibutan. Ngunit, habang tayo po ay nagliligtas ng buhay, dapat po isipin din natin ano kaya ang mga dapat nating gawin. Paano tayo magbe-behave, di ba? Nasabing mm -hmm. behave, okay, quiet, sit. Dapat alam natin kung ta paano tayo aak to, gagalaw, ano mga expressions natin, ang mga salita, upang naman, hindi rin tayo brother mapahama. Hmm. Kasi tayo ay nagliligtas, baka naman mamaya tayo ay makulong, brother Fernando. Hmm. Mahirap naman ang, ang purpose malang talaga ay magligtas. Pero dahil hindi natin alam ang mga kailangan nating i-observe na mga ethics, tayo pa ay nabilanggo. So, iya kayo sa kulungan. Alam ko lang naman, alam ko, tulungan siya. Bamalay ko ba? Kaya nga po, di ba? Ang sabi nga po sa ating batas, ano nga ba yung brother Fernando? yung kapag wala kang alam sa batas, hindi ito exempted uh -huh. na ikaw ay uh -huh. magkakaroon ng isang kaparosahan. Hmm. So, sabi nga is, kapag wala kang alam sa batas, hindi yan excuse. Eh kasi, uh -huh. pasensya ka na, hindi ko kasi nalaman, hindi po, wala pong exemption. Kaya pala, dapat talo na tayong mga Adventists, dapat lagi tayong updated sa ating mga batas. Kaya ngayong hapon, yan po, i-discuss natin isa-isa, ano po ba yung mga ethics? bilang pagpapahanda. Kung tayo magiging first aider, dapat alam natin ano yung mga dapat natin gawin upang naman magkaroon tayo ng karapatan at alam naman natin kung paano tayo gagalaw, oh Brother fernando mm. So una na po dito, so pwede natin i-flash. Ang number one po is develop understanding of differences. Ayan, napakaganda, no? Develop understanding. So dapat pala, inaalam natin or ini-improve or ini natin yung pagkaunawa natin ng pagkakaiba-iba natin. Halimbawa, oh Brother fernando ano, bigyan ko example. Mm tayo ay magliligtas ng isang bata. Ngayon, dapat yung approach natin sa mga bata ay pangbatang approach din. Mm. Hindi pwede na gamitan natin ng mga hirap na salita. Dapat yung pangkay na okay ka lang ba? Mm. Ano bang masakit sa'yo? Ganyan. So, dapat yung words natin, hindi tayo nakakatakot sa mga bata. Isa pa, pagka matatanda naman at may mga sakit na yung mga may Alzheimer or dementia, mm. normally, brother Fernan, mga irritable yan. Apo. Madali yan silang magpanik. So, paano naman naman natin sila kakausapin sa paraan na mapapakalma natin sila at mm. mapapasunod para mas madali ang ating pagre-rescue sa kanya. Mm. Isa pa po dyan, let's say yung mga LGBTQ+ other fernanano, ah, iba-iba rin po tayo ng mga moons, iba rin ang mood ng babae, iba ang mood ng lalaki mm. at yung mga may gender differences ay iba rin po 'yan. So mm. sa ayon sa mga uh, mga experiences, normally yung ibang mga hindi naman sa pag-aano, ay medyo madali silang, ano ba, Mag-react, medyo aggressive sila. Kaya mm -hmm. dapat po, bilang mga first aider, inaalam din po natin yung mga personality differences at yung mga cases po ng ating pong mga nire-rescue para hindi po tayo magkaroon ng, baka kasi brother Fernando, no, matapang yung ating nire-rescue, mas matapang pa tayo. Mm -hmm. So tandaan po natin na tayo po dapat ay nagpapakalma at binibigyan sila ng pag-asa, mm -hmm. brother Fernan. assurance kasi, Yes, assurance. Huwag ka mag-alala brother or sister, darating na. Okay, andyan na, malapit na. So hold on ka lang, hindi kita iwan Diyo, naku, ang dami ng dugong tumaga sa'yo. Naku, baka hindi ka naabotan ng ambulansya. <laughs> Kaya kung ako sa'yo, yung pagiging masungit mo, itigil mo na. Hindi po dapat ganon, Dapat tayo, kung sila ay medyo mainit ang ulo, tayo po ay dapat ay parang Christ-like christ, or christ -like character, Brother Fernan. Hmm, tama okay, po. may dadagdag ka ba dyan, Brother Fernan? Oh, at sa saka, isa pa dyan, ano po? Uh, tinalakay ni Sister sa pagitan ng uh, responders at saka ng uh, nere-rescue, maging sa kapwa natin, mga responders, mga kaibigan, mga kapatid, ano, dapat ay mapag-unawa din tayo. Kasi meron din kumisan mga responders, lalo na kapag hindi natin kapananampalataya, ano, kapag sila'y makapagsitaha, kapag sila'y maka... Uh, yung kanilang mga attitude, medyo kakaiba. So dapat ay uh, nagkakaroon tayo ng malawak na pagkaunawa para sa kanila. Para yung mga responders o yung mga rescuers ay hindi nagbabangayan o nag-aaway-aaway doon sa panahon na mayroong uh, sitwasyon na sila nagsasalba ng agarang paunang lunas. Ano po, Yan, dapat yung uh, good ethics natin as a Christian ipakita natin kaya nga, masarap kung kayo po ay sasali ng uh, ng uh, pagiging first aider, sumali po kayo sa Samahang Adventista. Ano po? Sapagkat dito ay pinananatili natin yung kaugalian o yung pag-uugali ng isang tunay na mananampalatayang kristyano na ang hangad ay wala tayong uh, inaapakang kapwa first aider, No, wala tayong uh, inaaway na counterparts either kundi malawak ang ating pag-unawa. So, uh, nang sa ganon, maganda ang magiging resulta ng paglalapat natin ng agarang paunang lunas. Ano po? So hindi tayo makikipagtagisa ng husay, kundi gagalaw tayo, makikiangkop tayo, ah uh, kikilos tayo nang naaayon sa pangangailangan ng taong nangangailangan ng tulong. Bakit? Kasi nga dito, sabi ni Sister Ye, ay yung number one kasi, develop understanding of differences. Dapat, lagi tayong maging, uh, ano tawag doon, mapag malawak. Understanding. Oo. Sensitive din. Sensitive, yeah. yeah. Para gets natin. Alam, na, alam natin na yung ating ipinunta doon, ay hindi para sa trouble, kundi para sa pagliligtas po ng kapwa-tao, kapag ninyo. Okay, thank you, Brother Fernando. So, punta tayo sa number two. Isa pa po ito sa magandang ugali bilang isang mga Adventist First Aider ay treat all people with equality. Ayan, ang ganda ng topic na to, no, equality. So walang discrimination dito, Brother Fernando. Mm. Dapat kung sino yung ating ma-rescue, bata, matanda, maayos ang pag-iisip, mayaman, mahirap, dapat ay wala tayong pipiliin. Mm. Ayan, so Brother Fernando, bigyan kita ng question. Paano nga ba halimbawa, may nakita tayong i-rescue. -re mm. Let's say pulubi, mm. kaso naghihingalo. Mm. So bin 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 binuntahan mo na siya, at yun, i-rescue mo na. Kaso may dumating na nadisgrasya at pagbukas ng pitong mayor. Mm -hmm. So, Barrel Fernand, dapat ba nating iwan? Ay, kasi pulubi naman to. Iwan ko na lang, tunan ako sa mayor. Kasi oh. ito ito'y mas mahalaga. So, ano ba ang dapat nating gawin sa ganito? Dapat ba nating iwan? Or uunahin pa rin natin yung una nating natagpuan na kailangan ng tulong? Ay, mm. -hmm. Opo, syempre, ang, ang, uh, depende sa sitwasyon, mga kapatid, no? Kung ang sitwasyon ng iyong uh, hinawakan ay hindi naman ganoon kalala. Pagkatapos si Mayor ay uh, na aksidente at malala ang kanyang kalagayan, ay uunahin natin isalba yung Mayor. Eh, kasi malala yung kanyang kalagayan. Halimbawa, may bleeding, uh, may, may bleeding siya. No? Sam Tapos ito ng mga uh, pulubi, eh, gas-gas ng tuhod ang meron. Nadapa lang oh, pala. nadapa. Yan. Oo. At hindi makabangon. So, uh, siyempre, uh, mabilisan natin maitatabi yung pulubi, tapos puntahan natin si mayor. Hindi ibig sabihin no, na nag-discriminate tayo. No? Yan, kundi, inuuna natin kung sino yung nasa malalang kalagayan. Ah, uh, sa pag-aaral ng... ah uh, dito ng pagsasalba ng buhay. May mga tinatawag dito tayong triage yung pagbibigay yes. ng dapat alam mo kung ano yung kulay na na nararapat sa kanila. Oh, kung halimbawa naman si Mayor inadapa. nag siya nagkapalit ng kalagayan, no? Si Mayor yung nadapa tapos may gas-gas. ito -gas, namang pulubi eh uh, tao dito, grabe yung kanyang kalagayan. Oh, mayroon isang saksak. Oh, malakas ang bleeding. No? Oh, sino una nating tutulungan? Ay una nating tutulungan yung uh, mayroong mabigat na uh, at ano mabigat na injury. Si oh, injury. Oh, yan. So, uh, si Mayor, dahil nakita natin, ay gas-gas lamang naman yung kanya, so pwede muna natin siyang uh, uh, ilagay sa... Safe place. Oh, safe place. Tapos, ang uh, tratuhin talaga natin ng maayos yung mayroong malalang sitwasyon. No kasi si Bir ito nasa red tag ito samantalang si Mayor eh nasa green tag lang so uunahin natin yung mas uh, malalang kondisyon uh, no pero hindi ibig sabihin tatakasan din natin ang obligasyon natin sa uh, kabila no ganun lang natin tratatuhin yung uh, bawat tao uh, wala tayong uh, diskriminasyon dapat tatuhin natin sila na equal sa lahat ng bagay kapatid yan. Okay, thank you Brother Fernando. Ano? So dapat sa ating pag rescue pala wala to sa payamanan ano mm. at sa pagandahan ng kotse, no? Kasi pero minsan nakakalungkot Brother fernando sa ibang mga bansa nakikita natin pag nabangga yung baby, binabangga ng paulit-ulit, oh. hinahayaan lang daan-daan na -daan oh. tao. Napakahirap ano. So in fairness naman Brother fernando dito sa Pilipinas, ang mga Pilipino kasi mga ano yan eh. Likas tayo mga, matulungin. Hindi, ha? parang likas tayo sa serot <laughs> Kita natin oh may bumalagta, may dugo yung pala pelikula ah. lang. <laughs> so dapat maging maingat din tayo survey da. kaya nga tayo ay pinagpala sa ating bansang Pilipinas kasi marami talaga brother Ferdinand ang matutulungin. Kaso mm. minsan sobrang matutulungin natin, minsan nagkakaroon naman ng disgrasya kasi mm. wala tayong kaalaman. So mm. dapat mga kababayan, since tayo yung mga Pilipino ay talaga namang ang tawag sa atin tayo ay, uh, ano ba to yung tayo ay hospitable, oh. yan, tayo yung mga hospitable, gamitin na natin ito in a positive way. Oh. Kung tayong lahat po ay may alam sa first aid, siguro ay may iwasan natin na magkaroon tayo ng mga agarang namamatay sa ating barangay hmm. o sa ating tahanan. Hmm. Okay, so punta po tayo sa number uh, Gusto ko muna dagdagan, ah, sige, Sister it. yung okay, kasi so. maganda na yung nabanggit mo. Eh. Sige po. Oo. Uh, tungkol doon sa may meron, may, meron ka nakitang ta, sister ye. Oh, tapos eh may bleeding. Oh, ang ginawa mo dinakma mo agad. Oh, yung pala sabi ni sister ye, pelikula may meron pala shooting. Oh, yan. So dapat dito, hindi tayo dakma ng dakma, sister ye. Kailangan magsusurvey ka muna ng scene. Oh, baka maya, akala mo eh Uh, napahamak, yun pala may shooting lang. Oh, parang yun na panood ko doon sa Facebook eh. Oh, nakita niya yung mga zombies, nasa building siya. Ang ginawa niya, nagbida-bida, kumuha ng batya, baseball bat yata yun. Oh, Binaba yung mga zombie. Pinagpapalo bawat isa. Eh, nasa Facebook <laughs> yan. Eh, advertisement yan. Eh. Oh, pagharap na ngayon, gulat siya may mga ilaw, may camera. Eh, shooting lang pala. Patay. Oh. So, kulong. Sa, sa alip na lang ka ng buhay na iniisip mo, nalagutan mo ng buhay yung... Oh, so, Magwagawa ng eh, mo ba naman eh. Oh. Oh. So, dito, dito, gano'n din. Sa ating sinasabi ka, no? Oh, tiyakin natin na yung ating isasalba, nangangailangan talaga ng tulong. Baka mamaya, eh, na ano ka lang. Oh, akala mo, meron pala, may shooting. So, survey the scene muna. Yeah. Ayun. Kaya mahalaga po yung mag tayo. No? Tapos isa pa, do, sa ating pinag-uusapan kanina, uh, wala tayong uh, uh, sinisino, sino man siya, dapat natin siyang uh, tulungan. No? Pero iwasan yung pagbulong-bulong, mga kaibigan, mga kapatid. Ha? Pag nyo. kumisa kasi, uh, may mga nagta... Habang ginagamot mo, mura lang ho ito. Nakikipag-bargain. <laughs> Nakikipag-bargain ng ng pressure muna lang ho servisyo namin. <laughs> ah, hindi po tayo gano'n. Sabi nga doon sa ating uh, kanina no, uh, tayo po ay gumagalaw bilang isang kristyano uh, without compensation, sister. Mm -hmm. Kundi ito ay talagang bukal okay. na tinutulung natin na uh, sa ating kapwa. Kaya nga doon sa aming uh, slogan eh, pag uh, tinignan ninyo yung ating uh, slides paki pakilagay nga uh, direct. Yan, yan. Ano, ano po nakalagay? dal'am The The of Christ, Christ compels us. us. Yan hindi yung yung uh, money, o oh, kundi yung pagbamahal uh, na namula sa ating uh, Panginoon ang siyang patuloy na kumikilos sa atin. Kung bakit tayo gumaganap sa ganito nating na ministeryo, Sister Okay, thank you, Brother Fernand. So, punta tayo sa ating number three. Sabi daw po dito, isa po sa mga ethics of a good Adventist first aider is provide highest standard of care. Mm. Ayan, dito yung pumapasa, kung hindi pwede, yung pwede na. Mm. Sa paglilingkod natin sa Panginoon, maging sa ating trabaho, kung saan man tayo tawagan ng ating mga uh, tawag, tawag, ng Panginoon. Kung tayo ay may work, sabi ko nga sa, like ko sinasabi, no, hindi po porget magsasaka ka, taga-linis ka lang, simple lang trabaho mo, ay hindi mo ibibigay yung the best. Tayo po ay pinagkatiwalaan ng Panginoon ng iba't ibang gawain so we have to give our 100%. Mm. Kaya sabi daw po dito is provide highest, pinakamataas. Mm. Kung meron pa tayong pinaka-the best, why don't we give it? Mm. Kaya ako brother Fernand, sa pagtuturo, hindi ako selfish eh. Mm, lahat tamo. talaga nang alam ko tinuturo ko na lahat sa mga sudyante ko kasi mm. ang gusto ko, ang aim ko, makapasa sila. Mm. So mga sudyante ko nagtitake ng TOEFL ng IELTS na tong two lahat ng skills ko binibahagi ko hindi ako yung ay, pasensya na, hindi ko kaya hindi ko ituturo 'yan kasi for special ayon for teachers, hindi po ako ganoon kahit po paggawa ng exam. Ayan si Brother Fernand, ayan resulta 'yan ng pagtuturo ko ng mm -hmm. pagtuturo ng tamang exam. Ini-edit ko po isa-isa kasi po para sa akin, hindi po pwede ang pwede na gano'n din po sa gawain ng ating Panginoon. Nagsiserve tayo sa church, sa ating trabaho at sa pagliligtas dalo na po ng buhay. Hindi po tayo pwede yung pwede na dapat talaga tayo ay may highest na kaalaman. Mm -hmm. Kung yung iba ay kulang tapat tayo po ay sapat at dapat may mga reserba pa, 'di ba? Sabi nga Brother Fernando, mm. kung meron tayong plan A, mm. dapat meron ding plan B at kung kailangan ng plan C ay kailangan po nating gumawa mm. para in case of emergency, hindi po tayo titigil kung ano lang yung naandoon, meron dapat we have to be resourceful, Brother Fernando, mm. kaya dapat ang binibigay po natin ay pinakamataas na standard of care. Oh. So kung the best yung ating gamit na ibibigay, yun ang ibigay natin. Mm -hmm. Kaya nga, di ba, sa pag kailangan dapat nakagloves tayo as much as possible. Kaya dapat, mm -hmm. as an Adventist, lagi tayong handa. So, kayo po ba? Ito nga, tina-challenge ko yung mga sudyante ko, yung pito, Brother Fernand. Bakit ba yung mga payong na mga bata, hindi nyo po napapansin? Bakit po ba may pito mm -hmm. yan, Brother Fernand? For emergency, ang bansa pong Pilipinas ay, bilong po sa Ring of Fire. So meaning to say, marami tayo mga volcanoes and we're prone of earthquake. Kaya nga marami tayong earthquake drill sa school. Ngayon, hindi ba kayo nagtataka bakit yung payo ng mga batang babae may pito? Kasi for emergency po yan. So dapat tayo, ang ah, nagbibigay ng first aid ay nagbibigay din tayo ng pinakamataas na pagbibigay ng kaya hindi pwede yung, ah pwede na yan, hiyaan mo na, yan na lang ang meron tayo. Pero dapat po, nagdadala tayo ng mga best equipment as much as possible sa pagsisave po ng ating mga buhay na ating nakakaharap sa pang-araw-araw. So, Brother Fernand, uh, baka may lalagdag ka dyan. Isa pang bagay dyan para maibigay natin yung, yung uh, highest no, standard of care ay sa pamamagitan po ng pagtawag natin sa Panginoon. Ano mang husay nating rescuer, gaano man tayo kagaling na mga first aider, kapag ka nagkulang tayo sa pagtawag sa ating Panginoon, wala rin saysay ang lahat mga kapatid. Oh, pinakamainam dito na mailalapat natin ang the best, yung high standard ng ating pangangalaga oh, sa pamagitan po ng panalangin. Ipagtatagubili natin sila sa ating pong Panginoon. Yung kanilang agarang, paggaling, hindi lamang sa kanilang physical na kalagayan, gayon din sa kanilang emotional at sa kanilang spiritual. Oh, lahat po ng aspeto ng ating buhay ay dinidevelop natin, mga kaibigan. Oh, at uh, maibibigay natin ito, hindi sa sarili natin kakayanan, kundi sa biyaya, pagpapala ng ating pong, uh, Panginoong Diyos. Ano po? At uh, ginagawa natin ito sapagkat ang bawat kaluluwa ay mahal ng ating Panginoon. Amen. Kung papaanong tayo ay inibig ng Diyos, yung mga taong na disgrasya, na lalapatan natin ng agarang paunang lunas, mahal din sila ng Diyos. Kaya, ibibigay natin yung atin pong the best na pagsasalba. karin sabay, nang walang humpay nating panalangin sa ating Panginoon, na malagpasan niya ang pagsubok na dinaranas niya sa tagpong ito. Ah, yan. At ang Diyos naman, ang siyang pinakapunong manggagamot, pinakapunong Doktor na makapagbibigay ng pinakamataas pang oh, ah, pagbibigay ng ah, pagkalinga, pangangalaga at pagpapagaling doon sa atin pong tutulungan, kapatid na niyo. Okay, so medyo dagdagan ko yung sinabi ni Brother Fernando, no? Kasi nga, sabi daw is provide high standard of care. Alam niyo po ba, sa ating pag-alaw, kapag ka inuuna natin manalangin, yung minsan hindi mo na alam yung gagawin, parang aligaga ka na. Pero alam niyo po, dahil sa tayo na nalangin, ang Holy Spirit po ay bubulong kung anong dapat natin gawin. So, minsan magtataka ka, paano kung wala pala naisip at nagawa yun? Ay kasi ako'y nanalangin at ang Holy Spirit ang magbibigay sa atin ng kaalaman. Hmm. Kaya wag po tayo masyadong mag-rely sa ating mga knowledge kasi tayo po ay minsan malilimutin. Mm. Minsan sa ating pride ay nakakalimutan nating humingi ng tulong doon sa greatest healer na kung saan si Jesus kayo. Pero kapag inuna natin siya, everything will be added unto you Brother mm. Fernan. Mm -hmm. May isip mo yung mga bagay na akala mo eh, wala nang solusyon yung pala mm -hmm. dahil na nalangin ka meron pa palang best solution Oo. Oo. Tama. At uh, dagdag ko dyan okay. sinasabi mong yan. Eh, sorry. Uh, maganda yung sinasabi ni kapatid na kasi alam nyo kapag ka nandun na sa tunay na sitwasyon, Sister Ye, yung mga pinag-aralan mo na book by book, ah. oh, pagdating sa actual scenario, kumisan di mo magagamit eh, yung book ah. by book. Ah. Oh, eh, bakit? Eh kasi kumisan wala sa libro yung nangyari. Yung sitwasyong... na... Uh, uh, kinaharap mo. oh, kinaharap mo eh, na nasa kanya. Oh, wala sa libro. Magugulat ka, sabi ni Sister Ye, yung Holy Spirit ay mag-i-inject sa'yo ng nararapat na gagawin mo but yung bagamat wala siya sa libro pero yung principles ng pangangalaga ay highest standard mo mailalapat according din doon sa iyong mga sa iyong background, sa iyong mga napag-aralan, kapatid na niyo. Okay, thank you, Brother Fernand. Kaya dapat tayo laging manalain. Kasi ako, ano, danas ko yan, Brother Fernando, sa aking pagiging head -on sa ESL. Napakaraming instances na bigla na lang ako pinag-speech. Hmm. Hey, hindi naman ako ready, di ba? Pero alam niyo po ba, dahil nga nagpa-practice ako every, every now and then, so kahit pag, uh, pagsalitain pagsalaytayin ako ng live, recorded, nananalangan ako, Panginoon, para naman sa iyo ito, eh, no? Naglilid ako ng workers kasi gusto ko ipa kita ang pagiging tunay na Adventist at ang pagiging tamang leader. So, yun po nagbibigay po talaga ang Panginoon ng parang pang-beauty uh, queen ng mga sagot. So, ganun din sa lahat ng ating ginagawa kapag inuuna natin ang Panginoon, everything will be added unto you. Okay? Yes. So, punta po tayo sa pang apat Sabi daw po dito, isa po sa mga good ethics ng isang good Adventist first aider is maintain and practice skills and knowledge. Ayan, ito ay tungtua ko sa asawa ko kasi mamaya magdi-discuss siya. Kasi po sa ating pagbibigay ng paunang lunas, dapat po hindi po tayo stagnant, Brother mm, Fernan. Dapat po ang mga ay laging lumalago. ba diba nga po sa Biblia, ang kaalaman ay lalago. Katulad na lang ng coronavirus, hindi natin alam na bigla pa lang lalabas yan. Tapos wala tayong mga paunang lunas. Mm. So ganoon din po sa ating kaalaman, dapat po lagi tayo nag-a-upgrade, nag-a-update. Shout out kay Brother Nilo. <laughs> Nilo yeah. Marasigan yan. Update and upgrade. Anong ibig sabihin niya, Brother? brother Fernando, bakit kailangan natin mag-update at mag-upgrade? Kasi po, ang ating knowledge ay dapat lumalago ang skills. Minsan kasi, brother Fernando, mm. yung mga sinaunang, mga paunang lunas ay sa panahon natin ngayon dahil nag ang technology, nag improve din ang virus, mm. nag improve din ang karamdaman, dapat nag improve din tayo, brother Fernando. halimbawa oh, yeah. oh, niya, ka, mga kaibigan, mga kapatid, siya sabi ni Sister Ye, no? noon, may mga first aid na rin nalalaman ang uh, tao. Tapos ngayon, lumalago ang kaalaman. kaalaman, no, lumalago din yung nalalaman sa pagpa-first aid. Halimbawa, o nung araw kapag ka napaso ka, eh, ano inilalagay natin sa paso? Toothpaste. ba diba? Toothpaste, ano? Ang ginhawa-ginhawa na pakiramdam natin noon. Oh. Pero sa patuloy na pag-update at pag-upgrade ng, uh, ng mga pag-aaral, napag-alaman na paglalapat pala ng mga, uh, nang Colgate, maganda lang ito sa una. Pero kapag ito'y natuyo na, hindi na ito maganda. oh kasi tumitigas ito. Magiging magka, magdadagdag ito ng uh, injury. O, kaya ngayon, sa makabagong panahon, hindi na ipinapayo na maglagay ng Colgate. O, mas maganda ang ilalagay toothpaste. at ng, tool, <laughs> ng, toothpaste. ko <laughs> tuloy ng araw. Nakbili ka nga na ano, bili ka ng Colgate na oh, pu unique. pupunta pu pu sa uh, sa tindahan. Pabili po ng Colgate. Anong Colgate? Tatanong yung ano, yung tindahan. Anong close Anong up. Close yung pong up. close up. <laughs> o kaya bili ka ng Pampers, ano, EQ. <laughs> Ganyan araw, ano? Oh. Pero ngayon, eh, dahil ang karunungan lumalago, no, aba, wala ka na kayo maririnig sa tindahan na pagbibili ng Colgate, sa eh, sasabihin yung close up. Oh, social na ngayon. Pabili po nga <laughs> toothpaste, <laughs> yan. <laughs> Pabili lang close uh, So, sobrang close, ah? sikat kasi ng mga pangalan ng mga <laughs> produkto. Nagiging parang generic name na lang yung mga brand names. Oh. Kaya minsan talaga nagkakaroon din ng slip of the tongue. So, oh. sorry po. Kasi po talagang sumika talaga yung mga ganong brands. Oh. Pero wala po kami intention na mag-promote po ng mga produkto. O, oh, na nabanggit po. lang yun. O, no? uh, example ano po lang po eh. yan. Okay. First aid kasi ito na. Talaga naman ginagamit so, po ng yan. araw. No? Ah, yes. sa, ngayon, sa panahon natin ay hindi na ipinapayo yung toothpaste. Hmm. Ano po? Ang maganda na niyan eh gumamit tayo ng mga natural ano ah uh, itlog, hindi. E, halimbawa yung kamatis. Kamatis. Yan. O kaya yung mga pampaganda ng ating mga baby, di ba? Yung Korean product na nilalagay sa rep, yung malamig. Ah, oo. Ano mga yun? pang -pack. Yeah, yung Ah, pang-pack. Oh, yeah. yung pang-ano? Yeah, magandang uh, care. Oo, maganda yan. Then ipinapayo natin na pupunta rin sila sa uh, hospitals. No? So yun, nabanggit lang namin yung kasi nabanggit ni uh, Sister Ye na nag dapat. Ano? Hindi stagnant, dapat nag-update, naga upgrade ng kanilang mga uh, knowledge. At syempre, makukuha mo ito, Sister Ye, doon sa uh, patuloy na pa uh, pagpa ano patuloy na pagkuha ng mga additional knowledge. Mm. No? Kaya ako, natutuwa ako, mga, ka mga, kaibigan, mga kapatid, nung ako ay nasan pa dito sa Red Cross, ano? at nung ako ay naging uh, licensed instructor ng uh, Red Cross, to ay tuwan-tuwa ako sa aming uh, sa aming pong uh, ng aming nga uh, uh, Dasmarinas uh, branch. Oh, ang chapter kasi doon sa, ano yun eh, Cavite City. Nandoon ang uh, chapter ng uh, Red Cross dito sa Cavite. Dito naman sa Dasma, ay diyan po ako sa Dasmarinas Red Cross uh, branch. Ano po, yung aming pong uh, napakagwapong at napakatalinong uh, head. Uh, head, si Sergary Santos, oh ay patuloy kaming binibigyan ng mga trainings. O, ako nga po eh hindi ako marunong lumangoy eh. Pero dahil ni-required nire nire ako na mag-training ng uh, BWSR o yung basic water uh, oh, uh, rescue, oh, eh no choice kami, talaga sumalang kami. Kaya pala ang puti oh. mo ngayon. <laughs> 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 Ngipin na lang kita sa iyo, brother. <laughs> Oo. Oh. So, ang ano rito, ang kakagandahan dito sa boss namin, ano po, eh, pinapag Dinadagdagan, uh. ano po, ina-upgrade yung knowledge mo. Yan, doon sa mga panibagong pwede mo pang matutunan na iyon namang magagamit sa pagre -rescue. O kaya ngayon, eh ako, kahit sa, sa maliit kong uh, karnasan, ay kaya ko na ring mag-rescue ng mga taong na nangailangan ng agarang paunang lunas na ang sitwasyon ay nasa karagatan, nasa ilog, nasa pool. Anong nasa pool? Nasa pool. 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 nasa <laughs> Yan. So, kaya ako hanghanga ako doon sa aming... Uh, uh, pinakahead. Uh, shout out nga pala kay uh, Sir Gary Santos. O yan po ay uh, talagang uh, lahat ng knowledge pagdating sa pagre-rescue na sa kanya na po. Siya po ang isa sa mga uh, number one na kinukuha ng international na uh, <laughs> o, ng uh, Philippine Red Cross. Ano, masasabi ko na rin na uh, pang-international po talaga ang knowledge ng aming uh, Uh, head na ito. At napaka pulido kapag magturo, step by step, talaga matututunan po rin nyo. Ano? Yan. ah uh, nababanggit ko yon hindi, lang, hindi dahil sa pinupuri, la, uh, pinupuri natin ang uh, aming ano, kundi talaga nakikita natin na yung kanyang pangangalaga sa kanyang mga tauhan, inibinibigyan ng improvement. Binibigyan niya ng another uh, skills ng uh, paglago ng kanilang uh, knowledge. Ganon din tayo, kapatid na yun. Kapag tayo ay nasa gampanin, nasa pagmimisyon ng pag aid, dapat hindi tayo uh, dito, hindi tayo napapag-iwanan. Hmm. No? Dapat practice tayo ng practice sa ating mga skills, add tayo ng add ng mga knowledge hanggat mayroong Bago. uh, pagkakataon, kapatid hmm. na yun. Okay, thank you, Brother Fernando. Actually ngayon, Brother Fernando, no, napakabuti ng ating teknolohiya. Mm. Sobrang dali na ngayon mag-upgrade at mag-update. Marami tayong mapapanood sa ating YouTube channel. Pero maging maingat din tayo kasi minsan for the sake of views lang yung iba. Kaya dapat tayo nagpa-fact check din. Kaya maganda yung matin talaga tayo sa mga legit na mga trainings and mga seminar para po tayo mananatili mm. laging updated and upgraded. Kasi po kahit sa ating doktrina, Brother Fernand, di ba, tayo ay dapat lumalago. So, yes, hindi so. lamang sa spiritual, sa lahat ng aspeto na ating buhay, dapat tayo palago ng palago. Hindi tayong, ang tagal na natin sa pananampalataya, marami pa tayong hindi alam. Naku, correct, unahan correct. tayo ng iba. So, dapat oh. lagi tayo mag-upgrade, mga kapatid. Para, so, yes, parang brother. yung kausap, nakausap ko ng na nakaraan. fifty ah. 50 years na siyang Seventh Adventist. Oo. Oh. Eh, hindi niya alam na 28 fundamentals na pala ang ating doktrina. Kala niya 25. <laughs> 27. So, oh, oh. Nadagdaga na pala. Yeah. Baka pagdilat ng mata niya next year, 29 na. <laughs> oh, oh. Pwede mangyari yun. Pwede yes, opo. So Kasi nga, ang ating ah uh, ano to, kaalaman ay lalago. Oh, okay, at, punta oh, Yes, brother. Sige, sige. At uh, ito rin yung ating ipinapag-anyaya sa lahat ng mga kapatirang adventista, mga kaibigan, mga kapatid. Baka kayo ay nagnanais na maging uh, o oh, mapabilang sa mga Adventistang first aider ano kontakin niyo lamang po ang ayos sa kasulatan at kayo po ay paglilingkuran no pwede niyo makausap ang aming uh, director yung gwapo guwapo naming director dito si Dondora Dondon na Argente o oh, AKA Esmeralda. Esmeraldo <laughs> Argente ano? Junior. Junior, ya. Yeah. Middle, bahala ka. A.K.A. Yan, no? Okay, sa mga kapatid. At uh, pwede rin kung sino man ang uh, nasa panel na ayos sa kasulatan, makontakt ko rin nyo. ka kabahagi kayo ng patpender, uh, Medic, response unit natin. Okay. Thank you, Brother Fernando. Punta na po tayo sa number five. Ayan, isa sa po, po sa mga good ethics, mga good Adventist first aider is, attend continuing education. Ayan, kung may mga naririnig tayo, mga pa-trainings about like this, dapat po inaatinan natin yan. Kasi nga po hindi natin alam, in terms of emergency, lalo sa ating churches, Brother Fernando, mm. ano, marami tayong mga campings. Katulad ngayon, usong-uso ang swimming. Mm. Yan. So, tamang-tamang, -tama, Brother Fernando, pala yung yung, knowledge na natutunan. So dahil sa ganito mga panahon, actually nakakalungkot isipin na kahit sa ating institusyon, marami pa rin nawawala ng buhay kapag tayo nagkakaroon ng mga outdoor activities. Kasi hindi naman sa pagmisa sobrang excited natin, hindi natin alam yung nabalitaan ko, no? hindi ko nababanggit, parang nag-high uh, tide, bigla siya nagkaroon ng activity, may mga nalunod po doon at hindi sila naligtas. So nakakalungkot. Ano? Minsan kasi mga kapatid, hindi lang dahil sa wala tayong alam, sa sobrang excitement natin, hindi natin nakikita yung mga precautionary measures. So dapat, kung tayo magpapa-activity sa loob o sa labas man ng ating iglesia, dapat magkakaroon tayo ng knowledge na ano bang lugar ang dapat natin puntahan. Kaya tayo ba ay may insurance? Diba, Brother Fernan? Fernand? Dapat meron tayo, yun nga, sabi nga, survey the scene. Kahit sa mga mm -hmm. camping natin, dapat magkakaroon tayo ng ocular visit para malaman natin kung safe ba yung pupuntahan ng ating mga kabataan. Kasi po, uh, magbibigay po ko ng konting paalala, may mga activities tayo na minsan yung lugar na pupuntahan ng kabay, dead spot brother friend. Wow. Paano matatawagan? Paano kung may emergency? Paano natin makukontakt yung mga loved ones natin? Mm. Isipin natin ang pag activities hindi forget survival yan, ah, hindi na natin sila pwedeng makontakt. Paano mm. kung may nangyaring hindi maganda? Alam natin na dapat tayo ay nagso survive in the wild, pero dapat alam din natin na kung tayo'y ligtas. Kasi, Father mm. Fernan, ang buhay ng isang tao ay mahalaga para sa ating mm. Panginoon. Ang mga magulang po ay nag-aalala kung ano pong mangyayari sa kanilang mga anak. Pag tayo po ay pinagkatiwalaan ng mga magulang, yan po ay responsibilidad natin. At mm. the same time, dapat may dala po tayo mga first aiders na train po to rescue. Mm. Para in terms of emergency, dapat nga may sasakyan tayo lagi, Brother mm. Fernan, nakaantabay, ano? Yes. Para in case of may ang pangyayari, merong tatakbo at may magdadrive papunta sa ospital. Wow. Kaya maging maingat tayo sa bawat nating ginagawa at dapat meron tayong continuing education para hindi naman tayo napag-iiwanan. Kasi katulad nung <clears throat> mga naririnig natin, nalaman na natin yung lugar ay maraming ahas, pero doon pa rin tayo nag-camping. Huwag mm. nating ilagay sa kapahamakan ng ating mga kabataan kasi hindi po nilikha ang kabataan para ipahamak. Mm. Mahal po yan ang kanilang mga magulang. Ako, si Alexis Camacho, talagang mahal na mahal ko. As much as possible, inaalam namin kung saan siya pupunta. Safe ba ang lugar? Mm. At may mga first aider ba? At may ambulansya ba? Or may sasakyan ba doon in case of emergency? So maging maingat po tayo sa lahat ng programa na ating gagawin. Kaya ngayon, Brother Fernan, mm. ano, sa mga outdoor activities, dapat meron tayong mga medic na kasama mm. sa bawat pagpunta natin sa yes. labas. Kasi po, hindi po forget bayan ng Diyos. Yung mga ba? hindi bayan ako ng Diyos. Walang disgrace ang mangyayari sa akin. Ililigtas ako ng Panginoon. Tama ba yan, Brother Fernan? Pakisagot nga yan. Oo. eh, ang bayan ng Diyos ay punong-puno ng programa na hindi natin dapat kaligtaan yung ibang programa. Halimbawa, dito sa patpendering, meron tayong first, uh, first aid, hindi mo dapat uh, kaligtaan yun. Ano? Bahagi ng programa yon. Kapag kayo naman ay eh, kinalimutan mo at nangangailangan na ng, uh, tutulungan ngayon, eh wala, hindi mo isinami yung programa ngayon. Eh, di ba ka mapahamak naman yung ating mga kabataan? Ano? Hindi ngayon natin masisisi ang uh, Diyos na uh, pinabayaan tayo kasi tayo ang nagpabaya sa kanyang programa na dapat sana eh, yung programa ng Diyos isinasama natin, isinasangkap doon sa ating pinaplano. Ah, halimbawa na nga, yung, na, yung, nabanggit ng kapatid na ye, kay survival camp man yan, o ano man yan, huwag po kayong pupunta sa isang lugar na dead spot o walang signal. Ano ho? Kasi, oh, kapag wala po yung signal at biglang nagkaroon ng dilubyo, nagkaroon ng hindi naasahang uh, masaklap na pangyayari, hindi po kayo mamomonitor. Ano po? hindi kayo mamomonitor. Kaya dapat, mayro doon kayo pupunta sa mayroong signal na pwedeng matawagan ang inyong pinakahead. Kung yung mga kung yung mga bata ay hindi pagsisipunin, okay lang po yun. Pero dapat, yung head yung pastor, yung elders dapat hindi po nawawala sa lugar na yun. Ano po? At isa pa, dapat ay kukuha din po talaga kayo ng sasakyan na hindi po aalis. Titigil lamang po doon hanggang matapos hours, ang program. Ang program. Oh, yes. In case of emergency, mayroong kagad sasakyan na pwedeng mapatakbo. At ang sasakyan dapat hindi motor, hindi tricycle, po, tricycle hindi bisikleta. Okay. Dapat four wheels na kayang humiga ng isang pasyente o dalawang pasyente. Ano po? Yan po ang dapat. Oh? Dahil uh, uh, nag-aaral tayo ng ganito, i-improve po natin. At sabi ni Sister dapat dapat mayroong mga first aider nakasama. Oh, maglagay po kayo doon ng boot na mayroong first aider para alam ng uh, ng tawad alam ng lahat kung saan sila pupunta kung sakaling nangangailangan ng pag first aid. Eh yes. e marami kasi ngayon walang dalang mga first aider. Basta lang maidaos ang programa pag nagkaroon ng Uh, hindi inaasahang mabigat na sitwasyon, kanya-kanya natuloy sila ng pagpapalusot. Kasi brother, huh? may waiver naman eh. Inalaw oh. naman daw ng magulang. Mm. So, uh, nakakalungkot ano. Ngayon mag-sport fest tayo. Shoutout kay Joshua Suniga na nanonood. So, dapat make sure may mga first aider kahit may boot kayo sa first aid. Kasi hindi po forget my waiver ay parang ganito. Nakapirma na. So, wala na kayo responsible. Isipin nyo yung mga anak na yan. Binuno namin yan ng siyam na buwan sa aming mga chan. Di ba? Ayaw namin niya as much as possible masugatan. Kasi gusto namin sila mag-enjoy. Why not? Mm. Pero, make them safe and make make them enjoy. Tayo pong nasa bayan ng Diyos, dapat tayo may pinakamataas. Anong sabi? Provide highest standard uh, of care. So, dapat sa ating mga palaro at mga activities, wala tayong mga ganyang issue na, na ba, okay lang na ba, basta meron tayo mga paunang lunas at kailangan natin silang i Hindi na pabayaan. Hindi yung nagkaroon ng camping, namatay si kapatid. Nakakalungkot yan, mga uh, kaibigan. Marami ako nabalitaan ganyan. Kasi nga po, wala po silang immediate first aiders sa lugar. Basta lang silang kumayo at mag-enjoy. Hindi na nila naisip ang precautionary measures. Mm. Ang bayan ng Diyos po dapat po ay laging handa. <clears throat> 24-7. Hindi po tayo pwedeng patulog-tulog. Alam niyo kung bakit, Brother Fernan? Mm. Si Satanas, inang oras ba yan ang babantay? Oo. 24-7 Parang leon niya na umuungal. Ready to devour. Kung kayo <clears throat> hindi ready, siya ready. Kaya humihingi or naghahanap lang yan ng maliit na makakasingit para tayo ay kanyang nang hmm. Kaya dapat po talaga tayo ay maging mag-ingat. Yeah, no. Lagi tayo mag-upgrade, mag-update sa ating mga kaalaman. Ah, Ngayon, no. sister, okay. yung tungkol doon sa waiver. Yes. Mga kaibigan, wag po nating isalalay doon sa waiver. Kasi ang waiver po ay wala po yung bigat sa korte. Correct. Oh, wala pong silbi po yan sa korte. No? Yan ay uh, masabi lang na ang magulang ay nagpahintulot na isama ang kanilang anak. Ah, oh, at uh, lalo na sa Panginoon. No? Oh, kaya ah uh, gampanan po natin na sila talaga ay maingatan bilang bahagi ng ating pagiging health advocate. Na sila ay maingatan hanggang sa sila ay makawi sa kanilang mga tahanan. Ito I amin mean, ay ah uh, uh, pwedeng ninyong gawin. Oh, pwede naman nasa sa inyo naman po ang pagpapasya. Pero ang gusto nating makita ng ating mga kababayan dito na uh, kapag tayo ay napunta sa mga iba't iba nating mga aktibidades ay magkaroon tayo ng is, magkaroon tayo ng programa na, sa, na masasabi nating equip ano ho sa pangangailangan sa iba't ibang pagkakataong system yun. Okay, thank you Brother Fernando. So wala na po tayong enough time so pupunta po tayo sa last po ng ethics so magkakaroon na lang tayong Brother Fernando ng part 2. Okay, so sa last one po is maintain open-mindedness. Ayan, so Brother Fernan dapat pala mga Adventist first-aider ay kailangan magkaroon ng open-mindedness. So uh, Brother Fernan, medyo palawakin mo nga. Ano nung uh -huh. ibig sabihin kapag ka ang first-aider dapat magkaroon ng open-mindedness na isang uri ng katangian, Father Fernando. Oo, ng nabanggit mo magkakaroon tayo ng part 2, no? Oh, okay. uh, eh, siguro ito palitan nyo na lang yung title. <laughs> <laughs> ano mo Ethics, ayan na. Ethics. <laughs> Ethics of a good advent. Uh, um, Kasi hindi um, natin na discuss either. ang legal concerns. Uh, oh, then okay. next time, next uh, episode, uh, kung mag kung tayo uli at uh, kung mapapasingit ulit ang uh, Patender Response Unit, uh, doon naman tayo sa legal uh, concern. So, dito tayo sa panghuli, no? maintain open uh, mindedness. mindedness oh? <clears throat> no? Maraming, uh, maraming, mga tao, mga kaibigan, mga kapatid, na close-minded pagdating sa knowledge, pagdating sa pagtanggap ng mga bagong uh, tagdita, mga bagong uh, knowledge, mga bagong karanasan, mga bagong techniques. Ano po? Yeah. Dapat manatili tayong open no sa mga ito. Hindi ko mo nauna kang first aider pagkatapos eh mayroong dumating bagong first aider. Oh, tapos meron siyang iniintroduce sa iyo na makabagong kaalaman, oh, eh, bigla mo itong i-reject. Kasi, yung pride mo, dapat mas magaling ka sa kanya. Oh. mali na agad siya. Kasi, ikaw yung senior. Eh, siya yung uh, bagong sibo lang na proceder. So, close-minded po yan. Dapat tayo mga proceder, para lalo tayong lumago sa kaalaman, maging open-minded tayo. No? Dapat tayo ay nag-upgrade. At tignan natin, yung mga punto ng kanyang uh, sinasabi, baka yung kanyang pamamaraan ng pagpe-first aid ay mas applicable na sa panahon nating ito. Oh, yan. Oh, halimbawa, noong araw, dito sa siyudad nating ginagalawan, kapag may natuka ng ahas, ano ho ginagawa? tinotornikay po agad, hindi ba? Oh. oh. Ang problema, sa mga kapag tinornike mo at 'yan ay natagalan ano po yung mga tissues ay yung mga uh, mga ugat oh, doon sa bahagi ng kamay na tinornike mamamatay o oh, ano ang magiging uh, ano non resulta puputulin yon oh. Eh ngayon, mayroong uh, nag-introduce sa iyo na dito sa atin hindi na dapat ito ni eh. Ang kailangan na eh uh, hugasan tapos uh, immobilize uh, tapos uh, agarang dalhin sa sa doktor. Eh ayaw mong makinig kasi mas nauna ka sa natuto uh, uh, natutong uh, pag-possess. So may, mag, uh, may mga may makish kapatid, na dapat ay maging open mind tayo. Oh, open minded. Kapag ka, uh, oo, ikaw yung naunang uh, first aider, pero para lumago ka rin sa kalaman, i-adapt natin yung mga bagong natuklasan ng siyensya. Oh? Yung mga bagong pamamaraan ng uh, pag first aid. Kung nung araw, e, eh, toothpaste ang gabit mo, kapag ka, kapag ka ikaw e, eh, na, ano na nabanlian, o ngayon, iibahin na natin. Oh? Kasi, Open-minded tayo. Ano? Yan. Ito yung ilan sa mga halimbawa na tayo ay maging bukas ang ating isipan sa pagpasok ng mga bagong karunungan. Isa pa dito, Sister Ye. O, uh, nagtuturo ka. Ngayon doon sa kalagitnaan ng iyong tinuturuan, abay mayroon palang expertise doon sa itinuturo mo. Doktor. Oh Halimbawa, halimbawa, Itinuturo mo yung uh, papaano oo, papaano magpatay ng apoy. O kasi nagsindi ng kalan, nagliab yung gas tube. O papaano mag mag, uh, dito, mapahupa yung apoy. Kapag ka mayroong mga eksperto doon sa kalagitnaan, bigyan natin ng daan at pakinggan. oh Alimbawa, o, ang pagdidiscuss mo ay sa kuryente. O pa paano ka makakatakas sa malakas na current ng kuryente? O. na ikaw ay buhay. O. tapos sa kalagitnaan, eh merong uh, electrician. Di yeah? ba? pag tumayo yung electrician, ayaw mong pakinggan kasi ikaw yung lecturer eh. Ikaw yung first aider eh. Mali yung ganyang pamamaraan. Dapat, uh, pakinggan natin kasi sa yung higit na eksperto sa bagay na yung Sister oh. Okay. Thank you, Brother Fernand. So, tama yung sinabi ni Brother Fernando. Ako po bilang guro sa aking karanasan, naranasan ko, nagkaroon ako sa Jati, Brother Fernand, kagaling naman talaga sa literature. Mm. Memorize niya lahat ng Greek mythologies, lahat ng story. So, ang ginawa ko, binigyan ko siya ng chance na siyang mag-discuss. Mm. So, we have to make use of our resources. Pag nakita naman natin tayo minsan ay nagkakamali, tanggapin natin. Pero ito iniiwasan natin, Brother mm. Fernando. Kasi nga, we're aiming for uh, highest standard of care. Yeah. So, bago tayo umarap sa tao, dapat talaga na paghandaan natin. Pero kung may mga audience tayo na part ng ating discussion na mas nakakahigit pa sa ating kaalaman, ay hayaan naman natin silang magbahagi. Hmm. Kasi baka nga ma matututo pa tayo yes. ng Father Fernando. Yung two natin. way of learning. Oh, yeah. Yan. Tayong mga guro ay nagtuturo. At the same time, rin po tayo sa ating mga tinuturoan, Father hmm. Fernando. Oh. Wag tayong masyadong tingin natin na ako nagsasalita, ako lang may karapatan. Hindi mm. e, po ganun mga kapatid. Bilang mga kristyano, marunong tayo magpa mm. We have to be humble. It's ako sister, that. to be honest, mga kaibigan. Ha? Sa araw-araw kong pagtuturo sa, sa Red Cross, ano? oh. meron, meron akong laging natututunan doon sa mga tinuturuan. At the same time, siyempre, Alikas uh, na yun na meron talaga silang matututunan sa instructor. Pero ako bilang isang uh, instructor, meron din akong mga natututunan. At hindi ko nire-reject yun. Ina-adapt ko yun. Uh, kasi ito yung isang magandang ethics ng isang mabuting Adventistang first-aider. Hindi tayo dapat maging mga close-minded. Uh, kahit nabos sa paglilingkod sa Panginoon. Eh. Yes. Di ba? Oo. Oh sa paglalapat ng mga program sa church. Hindi ka dapat close-minded. Kapag may nakita kang uh, magandang panukala at hindi naman ito kontra sa ating doktrina, oh, sa ating doktrina oh, why not, kapatid na ye? Hmm. Okay, thank you, Brother Fernando. So, since we don't have enough time, babasa po muna ako ng ating mga live viewers ang kanilang mga comments before po tayo mag closing remarks si Brother Fernan at ako po yung magko-closing prayer. So hello po kay Sister Ruth Tobias. Good afternoon to all. Kay Brother Sam Patalinhug, he's watching. Hello po, Brother Sam. And then sabi niya po, magandang hapon po. And then Joss is watching. And then si Den Nueva Enoch, sabi niya po ay, mapagpalang hapon sa ating lahat, mga kapatid. God bless us all. God bless din sa'yo, Brother. Mm -hmm. At Sister Sally Montibon, she's watching. And then, Ayan, si Ate siya. Good afternoon, sis Malu. And then si Brother Bong Cleopas is watching at si Brother Nap Prades po. Ganun rin po si Miss Doralyn Berber. She's also watching. Good afternoon. And si Jerry Corpus, hello po. Good afternoon. Thank you po sa pa heart At si Mam Yem Ortega, good afternoon po sa inyong lahat. So ngayong hapon po ay medyo hindi tayo bumati. So babatiin ko mm. po. Siyempre si Jenny Lim po, Lopera, ang kanyang buong pamilya. Diyan po sa Sampalo. Gana rin po. Na-miss ko po ang Albiela family. So hello na kayo diyan. So Arya, hello ka na. Kamusta ka na? I miss you. And then gana rin po, binabati ko po si Jasper De Los Reyes at si Ate <laughs> at si Ba Don, na ating masugid na taga-subaybay at taga-control na ating communication panel. So, God bless you, Brother Don. Hello kay Sister Argente. Asan mga nga si Sister Berna? Okay. So, ngayong hapon po, Brother Fernan, mm -hmm. bago ka mag-closing, baka may babatiin ka. Uh, yes. Uh, ipinapaubot po ng ayon sa kasulatan. Gabay sa kadusugan ang amin pong uh, taus-pusong pakikiramay sa ating pong kaibigang Patrick Gonzales yung kanya pong biyanan ay pansamantala natulog ano at uh, ang pag-aliw ng uh, banal na espirito ay uh, mamalagi po sa inyong tahanan at uh, idalangin din natin mga kapatid mga kaibigan yung pong uh, dito financial na uh, pangangailangan ng atin pong kaibigang ito ay masuportahan po no? at uh, bigyan siya ng uh, kalakasan ng uh, pangatawa ng atin pong uh, Panginoon po ng kanyang uh, pamilya. No? Shout out kay kapatid na Patrick Gonzales. At ganoon din po sa lahat ng kawanian uh, an ng uh, Advent Biblical Ministry. No? Sa lahat po ng membro ng ABM. Ganoon din po sa kasalukuyang nagaganap na seminar dyan po sa 3A Media. Ano po? Yeah, next year ay tayo-tayo naman ang magkikita dyan po sa inyong lugar. Uh, sa 3A Media. General, At uh, sana, no? sa Jensan. Sa Jensan ba yun? Next year po, tayo naman ang magkikita-kita. At gayon din, binabati rin natin ang ating pong uh, mentorakitulog kay mentorak uh, Richard Thompson. Nga, nasa lahat po ng mga laiko na patuloy na uh, nagpapagamit sa ating Panginoon. Kaya, uh, doon sa ating kay Pastor Arsenal. Yan, may magandang... Uh, Jomel Arsenal, sa kanyang may bahay Gamit-gamit ko po ngayon yung uh, magandang tinig ninyo <laughs> sa, Amen. sa aking mga uh, YouTube. Yan, Uh, ano pa ba? Okay? So sa katapusan, patuloy ko po kayong iniimbitahan mga kapatid, na magsagawa po ng uh, first aiding uh, training. Tama ba yun? First sa inyong time. mga sa inyong mga kapi kapilya, 'yung pagtitrain train ng mga first aid para uh, bawat churches natin may mga first aider po tayong matatap. Ano po? kapag ka uh, nagkaroon tayo ng iba't ibang mga convention at mga trainings. Okay, pasamantala tayo muna ay dumako na sa ating pong panalangin. Dakila po at makapangyarihan namin Diyos, maraming maraming salamat po sa walang humpay po ninyong paggamit sa iba't ibang mga programa ng inyo pong bayan. Hangad po namin na ang amin pong mga napag-aralan tuwi na sa bawat linggo na dumarating ay maging kasangkapan ito ng aming pagpapatibay habang hinihintay namin ang pagbabalik ng inyo pong anak. At ang aming kalusugan ay patuloy na maingatan habang kami naglilingkod sa inyo. Iingatan din po, Ama, ang aming pong mga kababayan, mga kaibigan na wala po sa bansang ito. Ganon din po, ah, niyo po ng inyong kanang kamay na may kabanalan, ang mga kapatiran, mga kaibigan, nasa banig ng karamdaman. Ang mga binabay mo Ama, patuloy niyo po silang, patuloy niyo pong bubuksan ang kanila pong mga puso sa pagtanggap sa inyong pag-ibig. Hanga din po namin na sa hindi na nalalayong pagbabalik ng inyong anak, ay maraming makasama sa pagsalubong sa inyo, Ama, sa inyong pong tahanan. Sa aming pong mga pagkukulang, Pagkakasala, patawarin po ninyo kami. Ganon din po sa aming mga binabalak, panukala, mga pangarap sa buhay. Ipagkaloob po ninyo ng naaayon sa inyo pong uh, pag-ibig. Binabalik po namin, papurit pa sa salamat sa pamamagitan po ng makapangyarihang pangalan ng aming Panginoong Isus. Amen. i was found as a baby A stain as deep as darkness fills the night. But the wonder does not lie in the depression of my state, but that you found me. The comfort of this heart are not in things or in the joys that this life brings, but just to be the workmanship of God to know his with me, to know his full. to comprehend just why you've chosen me but i spend a thousand lifetimes giving there.